Ito po yung aking ingredients. 2 kutsarang sugar, brown. 2 kutsara na coffee. At ito yung kanyang milk. At ito yung gagamitin ko pang shake. Pero isi-shake ko lang siya sa baso, guys. Kasi para mas madali. So, mag-start na tayo. So, ayan guys. Ililipat ko na yung asukal dito sa, sa maliit na baso. Bali, kagawin ko kasi ito ng mga 4 na timpla. Lagay na tayo ng may tubig. Haluin natin. Halu-haluin lang natin ito hanggang sa 5 minutes. Hanggang sa mag-caramel na siya. So, ayan guys, medyo malapit na siya. Hintayin natin siya hanggang sa maging creamy. So, ayan guys, medyo umisticky na siya. Napakaganda niya ng tingnan. Antayin lang natin siya ng konti. Mas maganda kapag meron kayong pang-shake na ganito para mas mabilis at hindi kayo mangalay. So, ayun guys, medyo sticky na siya. Ang ganda niya na tingnan. Ayan, ang ganda niya na. Yan, ang lapot niya na. So, ayan. Sticky na. So, ayan guys, yung ating caramel. Sticky na. Nagawa na siya.